Mga presidente sa San Marcos, mga presidente, unya mga visitor, kitang tanan mahimo mura naman kita. Ha? Kaya usa ta mo kaon, paano pa kasunata usa ta man hapon. Ay nagtino-tino naman tayo sa to. Okay, Ismail ang leader march. Tanang mga mag-iadyon o di mag-iadyon. Uy, naman kamay naman eh. Tinagal na mapuno ni sa Grand March. Kay napuno mataglabisa. Pwede ba, G? Pwede ba, G? Pwede. Sayaw sa kanan. Grand March. Ha? At ang mga sponsor sa Presidente sa San Marcos, aron makakita sila na may Grand March sa tanan. Na dandaan yung mga pares. Tagi, pwede ba mo magapas? May duha pa rin tao na sa Grand March. Ay, tama yan, Nana. Eh, parituli! Parituli ka na, sawin yung kasama ng masuloy. Ano na ba eh? Naglayaman sa kanyang asawa? Hindi, Ira! Supervisor sa House Bill. Ano? Fernando Ira, for President ng Marcos, Grand March ka. Ay, Tulong ka sa tulong pa. Kap, tulong sa kasakap. Julius Calvo, ano nga magabunan mo ito? Ang atong sponsor ng San Marcos karon, oy Son, Atty. Nida Ayot. Salamat kayo, Atty. Naghatag ka sa hatag ng kinabuhi sa Alihawan sa San Marcos. Sayang sa nanan, mga Julian. Binanti na, usap mo ka sponsor, usap mo ka presidente. Pakita ko sa iyong sayaw ni Sir Ira. Sayang sa nanan. Ha? Anthony Cagas, kadayo mo sa wali. Balik ko ni. Sayaw lang tanan. 20 pa yung kasunod na. 20 pa. Oh, yan na. Julius, ha? Yan po. Birahan na yung asawa nyo. Ano kayo ba niya? Inday! Kirmini Luis! Ano yan? Wally! Yan na! Sayaw na na! Pastura! Sabi ko ka sayaw eh. Hindi mo mo kontinensi eh. Meron. Sayaw. Agip na kami po. Marjorie!